Una ikaw, pwede ka. Una ako, una. Una ka, didi ka unan. Ano ya? Ayan, okay. Nakapit mga pwede ka ba niya paunahon ta para baga. Itik, ano ito? Itik, manok. Ano, mandakpong ko nila to sa. Bitbitong ko nila dito sa. Okay lang. Adobo. Aw, irihawon. Aw, ayaw nala, makarawod liwat. Masin pala ito niya. Mas balot sumiring. Gido ito niya, tikason. Pagkaabot. Magmilyonaryo ka ba? Ada kay. Mapahit dahil kita man ang tulong ngayon, wow. Panahatagdad mga kalagsan. Mga paragpidikam. Mga sakto pa. Ayun na pagpasahe. Okay na. Ayun na pagpasahe. Kaya pa-ultrasound ka ngayon. Iyawat labaga. Makaiban-iban. Ano? Ano ton? Imang ko na kusang kay ni Kuan ni. Oh, ayun na pag pinasay man kadi ako. Pinakilala ka dog. Sige na pala, tagsakay. Basta magsakay kita. Oy, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is March 3, Sunday. Time check. Alas 7:00 Gido, tunay nangyari. Domingo nga adlaw. Solano no? Hi na Solano. Hindi na may Kuan. Tapos tulay. Okay. Dito pa lang. Yan na pasahero. Welcome aboard. Welcome to my. Hi. Okay, God. Welcome to my vlog. Good morning, ma'am. Kada kita Jehovah's Kingdom Hall po. Kingdom Hall. Awala dinala. So good morning. Happy Sunday. In ordinary time. Service day good man yan ano. Welcome to my vlog. Uy, Taga din ka mo ma'am, Burawin? dire taga Dagami. Kansamada. Kansamada. Shout out dito mga taga Kansamada. Ano, ito napakahila talaga ka mo. Ay, ito siya ako naka associate man din niya. Pero dito Kansamada, Dagami. May nagyang dito Kingdom Hall, pero magwapas na rin. Kumbaga, mas mo pa yung pagpananimusa na kasi. Magwapas na rin na rin. Okay, so ma-enter kita itong Kingdom Hall. Ito na Jehovah Witnesses. Baka sa buto pala. Hindi pala Kapag mo pala nga niya. Hindi, itong ngaran ito ano. Sige, tagang ko lang po yan itong card. Pwede mo liwat. Ano itong ngaran? Pwede mo liwat bisitahan na naman website niya. Tapos pwede liwat kung may naka-scan mo. Okay. Para pwede kang makapakianak kung sino yung mga saksi ninyo. Amo ngayon ano, adi kita yan ito na Kingdom Hall ito na hindi may magay ano ang Jehovah Witnesses. Oh, kapot malupad kita. Ayaw. Ay, nila kita ha, may nila kita. Maribi. Masimang kita ha, gasolinahan. Oo. May relocation? Awonan pa. Uy. Ayaw ka na. Makiparlag ko nga. Dilamay ha. Dilamay ha. Nagsayop lang ko ha. Ang tansyada. Okay. Oy, mapinga ka. Sabi ha po eh. Morning sir. Magandang umpra ka ito yan ha. Ay, God.
ka nagkasimbahan. Outing ka ng simbahan. Oo, pinalit lagi ni Kisin na. Ah, sa pa yan. Kasi sila itong pagpagingan eh. O kada Domingo, Domingo pagsisimba. o pagsisimba. Ako nagdating sa na imasakit. Eray na matngaran hindi mga anak dito. Virginia, mana Virginia, hino pa? Ha? Maria Mana Marilo, hino pa? Jalet. Mana Violeta, o. Ay, shoutout tayo dida. Ada Muntinlupa, ha? Adi nanay, sakay ko. Nakakuha ka na ito ng Manila, ano? Ano pa ito ni mong ngaran na Oh, Nanay Lourdes. Oh, Nanay Lourdes. Adi pagkagin baka nakasakay na spaceship nito niyo. 30 anyos na ngayon ni tatay nga. Ora na yung talon niya kumita ng mga bago sa manpaso ha entablado ang graduation. Ako na lang. Okay. Pero sigurado itong proud at ito ya. Pero naman timo po. Matanan. Ba, pwede na maging barangay. Pwede din mo dito dito ko sa dito. Nakita lang ang may the poultry. Pugo, may pugo. Ang mga pugo, awa mo dun dito pugo. Kain. Hindi ni. May tiyo balay. Bayad. Alay, ha, malibot kita. Itik, ano ito? Itik, manok. Ano, mandaktong ko nila to sa. Bitbitong ko nila dito sa. Okay lang. Adobo. Aw, irihawon. Aw, ayun nala, makarawod liwat. Masin pala ito na. Mas balot sumiring. Gido ito niya tikason. Pagkaabot nira. Ayaw gud ko na inay. Kaya man ito nakadiba. Deri ako. Kay kuan na ito. Pero pasaingan he. Time pa. Ha, 30. Ni ha. Di mag-aramit pasahe ako liwat nakarawat la ko bisan pera. Pinapakyanhan ko tong kumbaga pera at pasahe ada kay karawat la ko kay yawat na laadi. Salamat. Ano man nga dito. Aro, iba na inilagas na. Oo, nag-iiba ton flexibility ton kuan. Hinay-hinay. Ang tuig, nag-iiba man pagkuan. Ito yung paglakad. Dito bro, ano rin din he. Yung rin na yun diba, hapak ulo bata. Oy! Oh, hala na ha? Salamat. Oh, wala sa payo. Salamat kayo pang pagsakay ng spaceship. Okay. Lokot kayo. Naka-30 man. Naka-30 pesos si niyo. Ay karawat lang kita. Pero nahatag ano. Dila may ha. Break time mga na yan oras alas 8. Alas 8:35. Nakaong kamuinin. Man. Amuinin yung bibiling balbag. Balbaging kawatan o. Amin ang palisan pandi. Ang pandi bato. Te mga kao kamugyapinin. Man. Buriyas. Makuang kita. Matukub-tukub ba na kita kadali. Buriyas. Buriyas. Tukub kita tukub. Nalapad kita. Mapengaga. Mga
Ari rin nga bata ako may Oh. pago. Nga diha may kuan. Nga dot lapay banda. Pero tika di banda ha nasyonalita trombo. Aw. Ore sa payan. Adi kita maagi may pairingan nga ni. Oo, ore sa payan. Bilang kita umagiha. Andromeda Galaxy, Mars, Pluto, Jupiter. Oh. 20 point of Universe. Universe. Tapos ito, malupad kita. Di ka po. Ah, Nagblabag ka. di man. Aw. Bagi. Bagi itong makuan. Ma-discover. Ma-discover kita ito. Ay, kay, I-edit na la. depende lang ito kung at makita yung mga alien. Abot kita nga ito, kuan, black hole. Agi liwat ito. Wag makilalaan. Kaya mo ito. Ay, Kaya na kita taga-Africa nga kuan. ay, dito! Ano timo taga-Africa? Imo jowa? O dire? Diri yan. Baga kuan. Dutch got chat with Mga friends. friend. Namo timo friends. Sana all. Ay, na mga friends nga lang. Okay, kay nagkauna kayo ito. Ba? Kaya ito mag-milyonaryo na lugo. Yun nga lang. Sana ma. Ha? Kinot nga ran. Ito. Estato Africa. Aw. Secret na ito. Oy, secret. Kunino ka man yung secret. Matuod nga nit game sinisiring nga. Magmilyonaryo. Mag-milyonaryo ka ba? Ada kay. Mapalday kita man ang pulo nga inwaw. Panahatagdat mga kalagsan. Mga paragpidikab. Pagka sakto pa. Sakto pa nga makabiyahe. Oo, makakayo ka. Panahatagdat palday kita man ang pulo nga inwaw. Matuman kung sa tonyo. Puro sila pangarap. Maya ka na nagsusugad. May nagihap. Pero nagpon ako, nagretira. Nagpagkanay, baga nag-relax anay. Oo. Saan kay Tonyo? Nakilala ka saan kay Tonyo dyan? Waray. Oo. Itong gagad na ito pag pinilalaki. Dida kita sakot kita nila. Hindi kita din yung Mind of the Dragon. Oo. Mind of the The Dragon Dragon. kita nga di. Nagpakamihan among church building na po. Kanina sakayan ako luwapin dito at ikatumagay. Dito na sa Nera Church. Ang Kingdom of Ay, oo, dito. Jehovah Oo. Witnesses. Oo. Tatay ngayon ito niya ay Jehovah. Tatay ngayon ito na mo doon ka the Father. Mm. Para sabot ko Pero pala. ano na ito nga nag-reveal na kanji Jesus na ito. Oo. Ang Jehovah nga ito Old Testament. Oo. Iyan na ito yung Jesus. Oo. Jehovah In-reveal na nada na Old Testament. Di pa man natin in-reveal ang ngara Oo. na Jehovah. Musalat o magusaman na tira. Oo, salat. Bukod ang di rin nakikikitan. Oo, salat tira. Pero kay Diyos. maging ano man ito natin mga reliyon. As long as nga ito natin tinuuhan yung paprihas. Natulad kita na may makagarahon. Oo, Ito balik. sistaw kita. Oo, pero di demand nga pa aton nga ang Ginoo nga bilmon kaliwat niya nga Oo. magsunod diha kita siya mga balako. Ang ten commandments napulo. Oo. Napulo nga commandments. Ang New Testament doon nala. Doon na lagi summarize na ang Oo. Apollo. Kumbaga gin Love God. love God and love men. Ano minoray? Amo na ito. Kay mana Bible, kupos naman ito, tao naman ito. In general na. Oo, in general. Tama. Okay, let's go. Tapo.
Kapot, malupad kita. Kapot, kapot ha. Malupad na kita, malupad. Sinong pag-anak? Oh, napa-ultrasound ka? Okay daw. Ikapera na ito. Kidaw, ano. Ningin nila kita ha. Napa-ultrasound ka. Ayun na pagpasahe. Oh, ayun na. Oh, ayun na pagpasahe. Kaya napa-ultrasound ka ngayon. Iyawat labaga. Makaiban-iban. Oy, good morning. Ayun, bumbero. Oo, Sige, buntay. Buntay. Oo. Okay, let's go. Kapot, malupad kita. Oo. Talaga to, sige. Let's go. Hey, kapot. Ano na, okay na? Malupad kita ha. Yeah. Welcome to my spaceship. Hi kita likod. Imperio. Oy, mapahinga. Kon. Oh, may na. Ayla. Oh, sige. Ano ha? Makula kita ha. Ada na sticker ito niyo. Imperio Street na dapat. Ay, okay. Sumadari sila kita. Tapos masimang na lang kita. Okay. Shout out. Ngayon. Charissa. Oh, Rayo. Mary Jane. Jerry Gap. Michelle. Sharon. Turun kay Rayo. Faith. Karen. Minerva. Maria. Medyo, pwede. Pwede ha. Tao? Bagay? Pwede tao. Ay, di tao. Maria. Ano ba't mga Maribik? Derek. Minchi. Maritso. Derek yan. Ala, sumati na lang ako. Maria Lynn. Maria Lynn. Mamay ka lang. Ay, nakatapang ngayon ako. Nakatapangan Maria. Ang Maria lang. Alin, Maria Lynn. Anak na'y Malin. Malin. Derek, maraming man. Mayin. Amati kung bata ka, nguyit ano. Mayin. Ay, ganun sila. Oh, Didi. Oo. Oh, sige. Salamat. Thank you ha. Oo. Sige na lang ako ha, kunahin kita makakon ha. Kapot, malupad kita. One way din yun, no? One way. Oo. One way? Pwede na. Pwede. Oo. Kapot. Kapot, malupad na kita ha. 1 2 Kapot. Ba't di ako yung balay ha? Hi vlog. Hi, kita ko TV ho man. Hi. May ngaran. Ba. Oh. Sino pa? Warren May. Singko ikaw. Ang ngaran nim. Adam James SB. Ba, ano ka grade? 4. Ay, nice pila. San Antonio. Uy, grade 4. Ha? Grade 4. Grade 1 ka pala. O grade 4 ka na. Iya, grade 1 ako. Grade Kanya si Mania grade 4.
No? Advance ko ngayon. Oy, Kay! Oh, yan kay. Oh, paya ha. Advance ka na ngayon. Grade 4 ka na. Baltok. O, dili pa nga yan. Itremis la. 2 plus 1. Ilaw. 2 plus 1 pera. 1 plus 1. Wow. Plus 2. 4. Ba. 4 Advance. plus 4. Lo. Advance ya, advance. Advance. Kapot. Matukal kita. Matukal na lang. Matukal na lang. Bada. Tukal. Matukal. Matukal na lang kita. Matukal. Pure gold kita na. Yes, good morning. Welcome to my vlog. Okay la? Ay! Nakadinig ka lang, ma'am? Pagod. Saan patron na pagod? John 4. Wow. Uy, hi, napagod. Tiyo balay. Bye-bye. Kanto kayo ha. Igad lang kung makabiling ka. Ay, kayo padali. Malapagpiling ka, Clarissa. Ano, Clarissa, sakto. Ano pa nangyaran? Ha? Secret. Ay, secret na. Sing lagi secret. Ito ano. Kaya patron secret. Kaya patron secret. So, thank you ha. Oh, may da pure gold tanawan. May da ngay nagpapakya na ako na nadi. Kumusta ko na ton pure gold? May da naman ko no pure gold na tanawan. Saring ko, ada may GNF. Kaya no ka kuno wari mag-video. Diri ka kuno nagbi-video. Kaya gimpagawas kita. Diri daw, bawal da pure gold pag video. Mga diri kita ito nakuhan. Diri kita baga nag ano nga kung kagbagi kita kasi na at management andi dan opening ngayon mo ito niya gimpagawas man kita nagsart gadurog kita dito gimpagawas ito niyo bawal kuno o diri gid bawal kuno bawal ada kay sumiring man niya dito lang gawat di dan baga pag blessing mo rin nalagit ko siyempre we respect in every establishment diba? Diri nga tanan yung mga establishmento in welcome kitang mag-vlog. Naton man la panuyon is for promotion or pag-endorse bisan la baga agutin naton nga paagi. Parehas ba dito ba no sa nga atong gikakadtuan nga ginsusuktan kita bakot. Dili man kita ito na ano, kita't mabayad pag vlog hayra. Senior San Miguel, tabangi kami Pangkawera. Ikaw na ito na. Mas na kami spaceship. Oh, may kita. Kasama si spaceship sangkay. Ito sa niya, di man nagmasangkay. O sige din na lang. Sangkay. Lupad, makapot kita. Ay ito. Lupad, di makapot kita. Yeah, lupad na. Okay, Oy, so guys. tayo mga vlogger, Hanhan. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Kami na bumalik kita yan ng kuhanin mga United kay anak gimbuligan. Awin ito. May akong gimbuligan na sangkay nga may sakit ba. Tapos may naman nagpaangbit ba mga panba at iba nga kuhan na mo gimpalitan ko iya. Oo, okay ito. O mga buli ko kita atong kuhan. Kaya na lang buli ko. Ang kawaray-waray kan ba sangkay. Oo. Kupay kuhan. Sakto ito, sakto. In your own little way. Kung hindi kita tat mag-inuan, kinitaon talaway, kita nahimo. Tama, sakto ito, sakto. Kabay kita bumulig. Actually, itong pagbulig, nangaran. Sangkay tangan nyo. Hoy, mapingak! Ano ka? At yun, pagbulig, di na rumamay. Tuod, ako nga kwan. Eh, una nga daan, may ditong negative ang positive. Tuod. May na talaga negative nga
Yan positive nga mako na imo. Actually ako, anakon mga sugad dito nga content, ito nga akong mga treatment. Makuri ang pagluluwas ang pangangarong bulig, di rila rumamay. Kay itmasaring ka, i-vlog mo. Imuwan ni mo storya na masaring ka na nangangaro yung bulig. You know what? When it comes to money matters, dako to nga responsibilidad kay siring pa ang pagtapod sa imo han na donar dapat imo gud talaga kaptantuhin mo pay kaya oras nga niya magsayop ka. You know what? Usala nimo nga sinsilyo piso la yung diferensya magkulang lahat ira ginhatag dako na ito nga baratonon ni mga publiko. Kay we have to be black and white kasi kung pirat ginhatag kayo mo magsusumat may da naghatagin sa dini kay tendency kasi you know what, itong tao di ka good makapa-sharing nga ma-impress ka you cannot makag-please in everybody. Wala na ginhatag kayo sagad ako wala akong black and white na ako. Kumpira ko na Ginhatag adi ihapan ko ti akuhan, adi ihapan ko ti tubangan, pero nagasto o kanang kung resibo, kung sino nagdonar, tatagang ko giniba kuhan ang treatment para baga kuhan para baga oray laman siring ba. So kung magkuhan ako niyan, ikaw ka magapayan niyan, i-explain ko yung peranta na nagasto. Oo, may Kamon kay para dire gud kuan bakay ba kay usahay iton maron ka timog yung bubuligan. May dito madapak, may dito madapay mo. Pwede kayo magpakuhan, arabuhin sa dili. Sumati na lang adaan nga. Ada dire ning karoyag signon nga ha oras na makaga pasamwa kita publiko may dadayon mahatag kayo know what. Sus, may deton kuha na ako nga ni nga ano na ho nga may da na kwarta ako nalakad kay pati ang kuhan o nagbibiling na nag-expect na yun. kumusta na ano na hain na aba daw Senior San Miguel Nag-expect na nyo may danaot na yun. bangkawa kita kay diri itong tikang haatan niya kwarta tigang ito nito mga nagdodonar la Pero after dyan ang pag-vlog niyak na ko yung ulat lagi na kayo. Oo. Kasi may talaga tao nga mabulig. Kaya kung Oo. yan ha. Oo. Pero may tao talaga nga mabulig. kasi the best nga ko pagbulig is number 1 is prayer ay kita Ano na natin isang Oo. tindahan. ay yes kay numero 1 ito niya mahil labi na kung may ada sakit Tuod to dahil nasa kanya. oo ano sa pa yun ano ano ton Imang ko na kusang kay ni Kuan ni. oh ayun na pag pinasay man ka di ako pinakilala ka o dog sige na balik tagsakay basta magsakay kita Hans Ribano vlog just insights lang yung mga vlogger ano ang mga so dito kay sa gihapon ko niya ako nahikuan na iya oy mapayag kuan adto na so sa kuton nga baga napakuan na iya napambit nagkastorya kami gusto niya magano umalik vlog wala akong sharing sige gadla anak dito nakaulang iton imo pagla iton pag vlog as long as maran ka mag manage ito ni imo oras di mo la pabayan itim pag-iskwela. Okay lang mapod kita akong vlog? Okay lang mapod kita vlog? Nag-video kayo? Yes? Ano man? Baka CCTV ano? Nagpe-Facebook ka? Pero Nag-YouTube ka lada. Dire ka kuhan social media enthusiast. Charot. Na eskwela. College na. O kuhan na. Ano sawa nag-ihap? Fairness. Correct pa? Ay ka San Miguel.